Nakatry na ba kayo mga eskulag mag-ihaw ng manok Bisaya na butangan o kapayas at lagyan ng tangad na sobra pa talagang napakalami ng sabaw? At kung hindi nyo pa ito natilawan, panoorin nyo aming video hanggang dulo. So what's up mga eskalawag, ngayong araw na to ay mag-iihaw tayo ng manok na Bisaya. Dito si Tatang ay naghahaling na para mag-init ng tubig. At sa oras na to ay binibitik na namin ang manok Bisaya na naa pa talaga sulod sa tangkal. Ito ang ipo-food trip natin ngayon. Dito ay himulbulan na namin at para madali tinabangan na namin tanan. At ito na, tapos na sa paghimulbol. Tatambok talaga ang manok kapag matusla na sa initubig. At dito niluka-luka na ni Adjon ang mga paa. Napakalami talaga nito sa gulan ng kapayas at tangad. Dito ay naapil ni Adjon sa paghiwa ang kinaon. Kinuha lang niya, baka masagol pa talaga sa luto natin. At sa puntong to nagkukuha na si Dodong ng kapayas. Sobrang napakamubo talaga at napakadaghan pa talaga ng bunga. Napakasayo ng talaga kuhain. Dito ay tinatagod-tagod na ni Adjon ang crocodile ay stay manok. Dito ay pinanita na nitasan ang mangga o kapayas di ay. Sa oras na to ay naglulungag daan si Tatang ng mais. Sobrang lami pa talaga ng mais ipari sa manok. At ito na ang tanan na tinagod-tagod ni Adjon. Dito naman ay nihiwa na namin ang kapayas. Si Tatang na may tikuha sa liso sa mga kapayas at si Adjon na may titagod-tagod. Inabta na talaga kami ng hapon. Padulong na talaga sa ang buwan at napakanindot pa talaga ng view niya. May pasansit-sansit pa talaga. Dito ay nandam na ni Adjon ang mga lamas at hinihiwa na niya daan. Dinukdok na niya ang mga ahosers. Hinapna na talaga tayo at sop-sop na talaga ang buwan. At ito na, ilulunod ng ating mantika sa kaldero at igigisal na natin ang mga lamas. Sobrang napakangit-ngit na talaga. Ayan na, ilulunod ng ating mga ahosers at ibubuyok na natin tanan para hindi na maglangay-langay. Pagkatapos ukay-ukayan at para malo-halo na talaga ang mga lamasers. At hindi na sa paglangay-langay at pagdugay-dugay, ilulunod ng ating manok Bisaya at igigisal na natin daan para tumuhop talaga ang lami-lami niya. Hinakop-hakop na talaga ni Adjon para malunod ang tanan. Pagkatapos ilunod, syempre ukay-ukayin na din natin para lumasa talaga ang ganda ng sarap ng mga lamas at tumapot sa karne natin na manok. At ayan na nga, inukban na ni Adjon at nagbukal-bukal na talaga at nilatanan mo na datin daan yan kasi guwang na guwang na talaga yung manok na yan. Laming na talaga itong manok na to at nara pirmi sa kurong. Dito ay sinabuan na ni Adjon ng initubig para dali talaga malata. Ayan ang sikreto ng mga chip cook boy lugro way klaro. At dito naman ay nagkukuha na si Tatang ng tangad at nagwag-iwag na lang kami kasi ngit-ngit na ngit-ngit na talaga. At binugos-bugos na talaga daan ni Tatang para automatic na talaga ang paglunod. Sobrang napakangiob na talaga. At dito naman ay inukban na namin ang kaldero para ilunod na namin ang mga kapayas. Pagkatapos ilunod, inukay-ukay na natin dayon at latanan muna natin yung kapayas ng 3 oras. At dito ilulunod na din natin ang tangad. Sobrang hapit pa talaga nakalimtan ang tangad. At sa puntong ito, inukban na namin ulit ang kaldero para timplahan na natin. Buyukan na natin ang usa ka luwag na asin para dugay talaga mahurot ang sudan. At butangan ng madaming bitsin para magbuwa talagang baba ikaon. Pagkatapos ukay-ukay na natin para lumasa talaga ang ganda ng sarap ang asin at bitsin. At tilawan na dayon ni Adjon kung matun ba ang sabaw. At sakto na daw para dugay talaga mahurot ang sudan. At ito na, hahauno na natin. Dito ay inukban na natin. Sobrang lami talaga ng sabaw para talagang bihag. Mapapasablo ka talaga nito. At dito ay hinahawd na nating hukaran na dahon pa talaga sa saging. Siyempre yan ang hukaran natin kasi magbubudol tayo tanan. Pagkatapos hinanig na namin ang aming hukaran dito sa lantay namin. At rinapuhan natin ng gamay kasi may dugos-dugos ang dahon sa saging. At dito ay nanghahagis na talaga kasi nagugutom na. At ito na ang main event natin. Sobrang napakalami talaga ng sabaw at naglasalasa pa talaga. Sobrang lami talaga nito higupin. At sa puntong to hinuhukan na natin ang kanon natin na mais na sobra pa talagang napakalami nito ipari sa manok. At pasensya na kayo kasi hindi na makaklaro talaga at ang ngiob-ngiob na. Dito ay hinuhukan na namin ang manok at tinakos-takos pa ng baso para madali sa paghukad. Sobrang gutom na talaga sila at mga ngaon na kami kasi kadlaw na. So shoutout nila ni mga eskalawag at mga solid viewers. Sila si Almami Queer Abalye, JC Salubre, Kuli Joyce Channel, Lindra Anor, Mamers Ponce Ruiz, Celeste Abrigana, og ni Dealer Dronamo Skiptron, og ni Jero Kiso Pias, og ni Juni Caballero, Salubre Jan Wesley, Yumar Angungay, Mandrisa Ima, Agungo, Lindon Raranggol, ni Catherine Colis, ni Modisto Calvo, ni Sonia Marinas, ni Richie Lapot, ni Lorelina Yusun, og ni Pulpol Solana, og ni Edmond Solana, og ni Rizami Arellano Doron, og ni Roselia Ginita Baco, og ni Ruina de la Cruz, og ni Norwin Masokol, og ni Sapit Troilo Pistanyo, og ni Chacha Joy Diapira, og ni Joseph Baldo, og ni Benedicto Montehismo, og ni Christian Mahusay Saison, og ni Milbert Nodalo, og ni Jason Villarino. Og tingyo kasi mga suporta mga siluag, mga dali, pa ta. Kaya ganaan, hurot na. Abi manubad mga bata. Bago nyo tapusin ang ating video, meron muna akong ipakilala na laro.
ito ang 1xBet. Ang 1xBet ay isang online gaming betting app na pwede kang kumikita habang nasa bahay ka lang. At sa pag-register naman sa larong to, i-click nyo lang ang link na sa comment section. At pagkatapos, fill upan nyo lang. At ito pa ang napakaganda. Gamitin nyo lang ating promo code na Taboylan para makakuha kayo ng 7,000 bonus sa una mong deposit. At sa pag-cash in naman dito, i-click nyo lang ang deposit. At through GCash lang yan. At pagkatapos, pwede ka nang tumaya sa mga paborito mong sports like NBA at PBA. At dito, hindi kayo mabuboring dahil mayroong madaming laro na pwede nyong papagpilian. At sa pag-cash out naman dito, i-click nyo lang ang deposit. At pagkatapos, withdraw. Ganun lang kasimple. Kaya mag-register ka na para makakuha ka ng 7,000 pesos sa una mong deposit. Nasa comment section yung link. Register ka na. Napigil sa baw. Amen. Ikaw po. Ina. At dito ay grabe na talaga paghigop-higop na sa sabaw. Sobrang lami talaga ng Bisayang manok. At sa mga hindi pa nakatilaw ng Bisayang manok, mag-ihaw na kayo at butangan ninyo ng kapayas at tangad. Sobrang napakalami talaga. At sa mga nakarelate nito, i-share at i-like nyo itong video namin para mas madami pa tayong mapuputrip.